Babalik po ang Republika. Ako si Erik Espina. Kausap pa rin natin si Atty. Romy Macalintal, election lawyer at publisher ng opinion si Erick San Juan. Tentative date, November uli. Sa akin, kung halimbawa mag-sasuggest ako, siguro mga November 15 to 20. Okay. Yun ang tama-tama siguro para mag-file sila ng COC. Anyway, binibigyan naman nila hanggang December 21 na kung sakali magkakaroon ng withdrawal, yung magpapalit doon, meron pa sila hanggang December 21. May ample time pala. May ample time naman. So, kung binibigyan mo ng hanggang December 21 para magkaroon ng substitution, bakit kailangan mo ng October 1 to 5? And you're optimistic the COMELEC will grant this? Baka naman sakaling pagbigyan tayo ng Commission on Elections. Pag nakita nila yung aking mga sinasabing paliwanag, baka naman mapagbigyan tayo sa bagay na yan. Tukayo, you're optimistic for the coming elections? Hindi. Mabuti naman yung meron tayong balance. Sige. Okay. Ako hindi ako naniniwala magkaka-eleksyon eh. Talaga, ha? Oh, yeah, okay. Alam mo, maraming nangyayari, especially global, na it could lead to that eh. Kaya dapat ang preparasyon natin dyan, dapat parallel. Magkaka-eleksyon tayo, pero at the same time, handa tayo sa mga any eventualities na nangyayari sa global. Okay. Kaya kitang-kita mo naman sa mga lumalabas ng mga payagan, napapanood sa television, saka yung mga nasa internet, na maraming kaguluhan na nagaganap. Saka yung nangyayari sa Mindanao, hindi biro yan. Kala natin lumalabas yung kala natin okay na yung MILF saka GRP panel deal. Pero try to analyze yung ginagawa ng mga ibang mga rebel na mga Muslim na out of the blue sinasabi ko Umblakato si Umblakato nasa Cebu nagpapagamot nga ron inutil eh. Correct. Under the wing of a certain politician from Cebu Pang. Correct. Not only that, ang problema diyan, merong mga hidden hands na gumagalaw na baka bigla tayong mabulaga rito na ma-justify yung entry dito ng mga Amerikano. Dahil remember, hindi pa pwede sa ating constitution yung magkakaroon ng base militar and other things, so and so. Hindi rin pwede Chinese base dito. Hindi, lalo na. Okay, malinaw lang yun. Okay. Pero ang problema, okay tayo sa Amerikano eh. Kaya lang, dapat sila transparent din sa atin. Okay. Kaya lang, alam mo mga Amerikano, okay na mga kaibigan yan eh. Pero huwag ka magpa-blackmail. Basta kasing nahawakan kanila, wala na. Sabi daw ni dami tayo rito. Sabi ni Ferdinand Marcos, the problem with the US is they have a tendency to hug you like a bear. Too tightly. Don't be too trusting. Hanggang matakot ka. Romy Mac, etong sa party list nga, may mga taong nagsasabi na, paig ba kayo? Itong grupo na yung mga farmers, kailangan ba farmer din yung piliin nilang representative? O pwedeng, hindi ba dapat they should have the liberality as long as it is among their group. They decided, kung yari sabihin nila, Atty. Mac, kami mga farmers, hindi namin kaya kami magsalita. Ikaw ang mag-represent sa Well, hindi naman kinakailangan ikaw ay farmer mismo. Basta ang iyong advocacy rin ay para sa kanila. And you could prove that talagang ang iyong damdamin ay para sa mga farmers and you would be working for the benefit and interest of the farmers. O pwede naman yun. Yung sinasabi na kung mahirap, dapat mahirap ka rin. Hindi ganun yun. Hindi ganun, yes. Sabi ng Supreme Court, the parties should not wallow in poverty. Hindi naman kailangan na ikaw ay mahirap. Porket mahirap ka rin. Ay paano kung magkakampanya kung mahirap ka? So siguro dito yung practical approach kung sino ang pwede mag-represent. Kailangan lamang talagang honest to goodness representation. Hindi yung nangyayari tayo-tayo na lamang na mag-o-organize. Pagkatapos kung titingnan mo sa labas, yan ba yung may mga members talaga? Sinasabi lang, libo-libo. Siguro dapat maging mahigpit ang COMELEC dito. Kung sinasabi may chapter kami, tingnan natin kung sino imbestigahan talaga. Kasi nung mga balita natin umuuna, hihingi lamang ng certification sa election official, pag on the base of the certification, okay na yan. So palagay ko dapat magkaroon ng ocular inspection. It's not enough to depend on your own local COMELEC. Hindi pwede yung gano'n. Kasi alam naman natin na nangyayari dyan. So, at saka siguro dapat ma-revisit nga yung doktrina na pinalabas ng ating Korte Suprema na mandatorily kailangan ipasok talaga mo yung 57. I-force in, Although doon sa decision, inamin ng Korte Suprema na even the Constitution does not say that it is mandatory. But then, kailangan daw ipuno yun kasi wala daw paraan para mapunuan yan. How could we comply with the requirements of the Constitution? Bakit mo kailangan? Hindi problema na sa Korte Suprema dapat yan. Oo nga eh. At diba? Sabi ko nga, kahit ba dalawa lang sa party list, kung kayo lang talaga bakit ka magsasaksak ng mga talagang hindi kailangan? Integrate mo yung diba? Hindi mo na binigyan ng challenge yung mga party list groups na yan. So, hindi po pwede.
Ito na nga madami, nagkakagulo na nga tayo. Actually, dapat nga siguro, dapat yan regional na lamang ating representation. Tama. Now, I will ask you, Atty. Mac, the possibility of abuse is not only for yung mga kamag-anak incorporated to put up their own party list, but that the interest is becoming more specialized. For example, no, para lang maintindihan ng publiko, ngayon, ladlad, bakla at tomboy. Darating ang panahon, sasabihin ng tomboy, yung kagustuhan ng bakla, hindi kagustuhan ng ladla, ng tomboy. So magtatayo rin kami ng sarili. That is going to happen. Pwede yun, no? And it will get more specialized until finally you're actually dividing the consensus and the majority of this margin of sectors. Iba't ibang mga sectors na, kanya-kanya ng mga sectors yan. Kasi nakalagay doon, as may be provided for by law. So kahit ano lang, o kaya as maybe yung parang advocacies ng kanilang mga interest. Where do you draw the line? Too many farmer groups, too many youth groups. Napakahirap nga eh. Kaya nga ang aking proposal noon, dapat siguro, we should group this party list according to sectors. Halimbawa, veteran sectors. Kung 5 kayong party list sa veteran sectors, doon bumoto yung gustong bumoto ng veteran sectors. Youth group, kung 10 yan, naka-grouping kayo. Pero alphabetical pa rin sila. Hindi na. Hindi na. Or yung basta cambio kung halimbawa, ako'y bumoto sa party list, bumoto ako sa veterans, kung sino yung may pinakamataas na veterans group, siya magkakaroon ng representation. Correct. Kung sino may pinakamarami sa youth group, sila ang kukuha sa... Ganun, ano? Dapat ganun because the Constitution provides for 9 sectors. So, bakit hindi natin ikunin na muna? Nagkaka-duplication, no? Ang nangyari ba, nadagdagan ba itong 9 sectors na ito? Nadagdagan na ba? Nadagdagan yan. Nadagdagan Maraming balik, nadagdag sa batas. Iba't ibang nadagdag pa dyan. Pagkatapos, political party. Hindi lang naman mga sektoral, kundi political party may also introduce, except major political parties. Katulad ng ibang mga Pag political parties, regional ang pinag-usapan mo? Regional, maaaring national. National. Basta't hindi ka member ng majority party, ng major political parties, yung 8 na ipipiliin ng COMELEC. Alam, pagkakaiba yan to kayo sa mga progressive left. Nakita mo, dati nag-start lang yan sa bayan. Ngayon, nanganak na, may iba na, pamalakayan. Paano yan? Lahat na sila gusto tumakbo na rin eh. Kaya nga, pare-pareho nga nangyayari. Kaya sabi ko nga sa COMELEC, paano ninyo ngayon i-distinguish sino mang dapat na mag-represent lamang? Tsaka yung sinasabi ko nga, yung sa mga members of the same family, nangyayari dyan, you are creating a new brand of political dynasty. It's not going to happen. All these proposals you're saying is not going to happen. Well, sa ngayon yata, ang gagawin ng COMELEC, kapag ikaw ay party list at 3 ang nominee mo sa pamilya mo, isa lamang ang aprubahan nila doon. Okay. They would either ask you to... On the basis of what law? Well, kasi... That's I just have to know. Kasi sasabihin nila... There has to be a basis. Because ang question doon ano naman ang basis ninyo to nominate only the entire members of your family? They will reason out, we have all these signatures of our sector. Well, hindi rin Kasi doon sa hearing tinanong sila paano kayo nagkaroon ng eleksyon? Hindi sila makasagot So kung ako yung COMELEC, they could not even answer the question. So ako, i-disapprove yung nominees nila. Pero kung makapag-present sila ng mga sector that will be able to show na itong 3 talaga na magkakamag-anak. Hindi ko rin paniniwalaan. Imposible yun. Imposible yun. Okay. Lalo ako hindi maniniwala sa kanila. Pag halimbawa nag-submit sila ng kung ano mga affidavits, I cannot believe that thousands of the members would say na we agree na kayo lamang pamilya. Because definitely there are other members who are also interested. Pero papayag kayo, there are exceptions to that. Hindi ako papayag doon I'll tell you why, attorney, because there is a province in Mindanao where there may be 3 mayor, vice mayor, and congressman na well, okay lang yun. mananalo, no? Walang problema because they are directly elected by the people. Pero dito sa party list, to say na ang member ninyo sa party list, yung inyong nominees, pare-pareho kayong family. It destroys the essence of our party Ngayon, list. sasabihin naman nila, but we are just nominees. We are not yet sure to be elected. Well, that will be subjected to the precisely, people's you choice. are not sure to be elected, but the party will be elected. And the moment the party is elected, you will be automatically elected. And remember, you are not elected by the people. Kaya mangyayari doon, technically, ginagamit yung party list niyo para mag-create kayo ng political dynasty. And then sasabihin naman nila, but the sector can remove us anytime. So we're not... No, you cannot. Hindi ba? You cannot. You can only be removed if you die. Ganun You cannot just resign in favor of the others. Ando sa batas ngayon kung yan. alisin ka sa member o in-expel ka sa member of the sector, kailangan i-prove mo muna talaga nagkaroon ng malaki. pwede mangyari ganun? But then, UCP. yung second nominee, mapapalit but then, akyat. noon
Noon kasi, pinapayagan yan. Ngayon Okay. hindi na pinapayagan. Hindi na pwede. Hindi na pwede yan. Senior citizens pa din. Kaya ganun ngayon, din. isasabihin na tatanggalin ka ng party list, Oh. you have to prove na talagang he violated a provision of the bylaws of the party list para mapatunayan na talagang dapat ka matanggal. Senior citizens ba dapat may party list? Well, hindi yung senior citizen na akala ng ibang tao, ito yung senior citizen ng gobyerno. Okay. Ano ha? Ang nangyari dito, akala tuloy, ito yung senior citizen ng government natin. Kaya lahat halos ng senior citizen, bumuboto ng senior citizen. Ano? Okay. Tama. Tatanong ko ito si Tokayo. Yung anti-EPAL, payag ka doon? Oo, dapat lang eh. Payag ka doon? Obvious eh. Grabe yung ginagawa na masyadong wala na, naging squatter na lahat ng mga Ng syudad mga eh. ano, kasi puro mga ano, may mga mukha ng mga Wala ka politiko. nang ibang makikita, kundi eyesore talaga eh. Makikita Are you mo eh. aware of the bill that Senator Miriam is planning to file na What if about? you have an intention to run, you have to already certify ahead of time so 6 that you months before. so that you will be covered by this anti-EPAL Pero bill. alam mo kasi, Okay ba sa'yo? sa ngayon sinasabi na wala daw magagawa ang COMELEC. Of course, wala magagawa ang COMELEC under the election law. But ang sabi ko, concerned citizens could file a case against these people na naglalagay ng mga Making EPAL use of posters. government property o Oo. anong ano dyan? Di ba, you are Government irritated, funds? you are annoyed, you are vexed by all these correct. things. Correct. So file. File under paragraph 2 of Article 287 of the Correct. Revised Penal Code. Oo. Unjust vexation. Okay. Unjust vexation carries a penalty of 1 day to 30 days imprisonment. Okay. And the moment he is convicted, you can file a petition for disqualification under Section 12 of the Omnibus Election Code for committing a crime involving moral turpitude. Which And he will can be- cover the face of the individual in that tarpaulin. Yes, Including the person who put it. including the person who put it. Including the barangay Oh, chairman. but then, siyempre, ang target natin dito, they will not be putting that without this candidate. diba? Okay, Ang target mo dyan ay Okay. candidate. The moment you file a petition for disqualification, partner, mapalagay ko Tatanggalin naman, na nila yun. matatangalin, tsaka matatakot na yan. Natatakot. Okay. The moment we Importante. make this a serious offense against them, matatakot yan. Matatakot Tsaka isa masabi nila sa akin, but Atty. Mac, pag yan aabutin isang taon, hindi rin sila ma-disqualify. Correct. The remedy is, the moment you file that, and the moment he files his COC, you file a motion to suspend his proclamation in the event that he gets the winning number of votes. As in, bakit? Because the evidence of guilt is strong. Therefore, he should be his proclamation should be suspended. Okay. Matatakot na yan mga yan. Ngayon nga, kinukonsider na kayo ng mga EPAL group ngayon yan. I'll take the other side naman. Mm. Could this be a response of the market, of the political market, seeing that, the elections now is based on popularity. We have no chance against people on television, people on radio, people on the newspaper. We have to advertise ourselves to have a fighting chance because people on TV are not prohibited from continuously coming out on TV. Paano yan? There is a law which says na ito ang period to campaign. We have to abide by the law. Otherwise, what's the use of coming up with law on campaign period? What's the use of this law prohibiting campaign period or posters in areas other than the common poster areas? Dapat siguro sumunod tayo sa batas. Hindi po pwede na dito pala nanlalamang na lamang tayo. Pero ito, Atty. Mac, pinagbabawal mo sila lumabas sa tarpaulin. Paano yung mga taong kandidato o politiko na nasa TV na o nasa radyo? Well, ayun, isa pa yun. Kasi Ang it tanong becomes a doon- just advantage. Hindi, ang tanong doon yung bang ginagamit nila pera ng bayan o hindi pera ng bayan? Kung hindi pera ng bayan, medyo wala tayong magagawa dyan. Kung yung tarpaulin, let's say, personal na pera ko, pwede yun. Well, Payag ka nun. Hindi rin Hindi naman pa payag. rin. Okay, Unjust sige. vexation pa rin kasi naiinis ako di ba? Nainis ka. Oo. Kahit personal na pera ko. Kahit personal na pera mo Kung yan. ilagay ko sa bahay ko lang. Well, sa bahay mo wala akong magagawa. Okay, sige, sige. Because kahit yung mga posters na in times of election, pwede mong lagyan ng buong bahay mo, kahit yan hindi common poster area, you are allowed by law na maglagay ka ng poster sa bahay mo. Okay. Kahit hindi yan common poster area. Kung pumayag ang barangay captain, ilagay doon. Sa bahay nila. Hindi, doon sa Hindi barangay. pwede yun. Hindi pa rin pwede? Hindi pwede yun. Kasi government office yan eh. Yung Okay. barangay office na yan eh. Okay, part na kayo. Naman ito kaya ang Oo. hihingin ko sa ating COMELEC, sa kay Atty. Mac, ay siguro dapat, ngayon na, high time na natutukan natin yung survey groups. Okay. Dahil yung pinakamatinding mind conditioning yung dalawang survey. Yung Pulse Asia saka yung SWS. Wala nang truth in advertising. Ha? Saka masyadong parang garapal na yung ginagawa eh. Ha? Kasi gagaling nila sa mga numbers, no? Pero alam mo naman kung ilan yung ini-interview, saka kung ano yung mga questions ng interview, directional eh. So Siguro papasok dapat- yung gusto nila. Dapat tama ka. Kaya dapat dito, by this time, dapat At yung ibang service na babayaran. Ganun ba sinasabi natin? Alam mo naman. Hindi ba para talaga sa may lahat bayad yan ng eh. survey? Mind conditioning, mind conditioning.
Saka hindi ka makakasama doon sa listahan ng sinasurvey kung wala kang ante. Okay. Let's talk about this. Hindi ba talaga ang survey may bayad? Oh, Para pagpapasurvey. Kasi magpapasurvey ka, Oo. dapat babayad ka. Pero yung resulta may bayad din. Hindi, yun ang gusto nating malaman. Hindi, I mean, dapat i-regulate eh. I mean, Oo. kung halimbawa kailangan ko magpa-survey, siyempre magbabayad ako, di ba? Oo. So, ang ibig ko sabihin, the survey is legitimate. Okay. Siguro sabihin natin, maaaring may survey na hindi legitimate, ano, Oo. o kaya binayarang survey lamang Oo. para magamit for purposes of advertisement. Propaganda. Pero siguro dapat malaman natin kung talagang legitimate yung nasabing survey, ano ha. Kasi kung ako gusto ko magpa-survey, pwede naman talaga yun kasi trabaho nila talaga yan, di ba? So, yun dapat siguro malaman ng taong bayan. Ito, Walang regulator, to kayo. Yun ang walang problema. regulator. Hindi katulad ng meron tayong KBP, meron Oo. tayong mga regulator, no? Yan dapat ang magkaroon ng mga survey na yan. Oo. Kundi wala. Talagang masyado ng garapalan ng ginagawa sa tao eh. Balikan ko lang to, no? Kasi naiisip ko rin yung mga kondisyon ng mga pangkaraniwan tao eh. Hindi sila nakikita sa TV, hindi sila nakikita sa radyo, hindi maganda boses nila, Atty. Mac, no? Nakikita nila, ano chance namin manalo dito sa mga tao ito? Kasi mas sikat ito eh. So ang labanan ngayon, TV, radio, no? At kwela. So paano namin ipapakilala ang sarili namin? At malalaman ng ordinaryong pangkaraniwan de la Cruz na itong proyekto nito, ako ang gumawa o may ginagawa ako. Anong dapat gawin niya? Magpa-radyo siya at sabihin niyang, this advertisement is paid for by the personal funds of so-and-so. Etong tulay na ito, ginawa ni ganito. That's the usual case. Paano ba? Or, dapat there must be a certain period na pagbawalan din yung mga taong nasa TV at sa radyo na Alam mo gamitin yung ano niya, undue advantage. Ano tingin niyo? Kung talagang may ginagawa kang mabuti, kahit hindi ka na mag-advertise, malalaman ng taong bayan yan. Remember, si Secretary Robredo, sino ba nakakakilala halos sa kanya yun? Pero nung namatay siya, Pero ngayon lang nalaman, nung namatay na. Oo. Mahirap Mahirap masyado naman kasi mamatay. admiration eh. pero ibig ko sabihin, kapag kami ginagawa ka naman, palagay ko malalaman naman ng taong bayan yan. Ano, hindi, at saka isa pa, kung ikaw naman ay hindi kilala, talagang wala ka nang magagawa, bakit ka naman tatakbo? Correct. Kung ang pagramdam mo sa sarili mo, wala kang kalaban-laban sa kanila, kung hindi naman po pwede na porket mahirap ka o hindi mo kaya magbayad, pagbabawalan natin yung may kaya. Sapagkat meron namang batas na nagsasabi na ito ay pwede nilang gawin. Ngayon, kung ikay mahirap at sa tingin mo, may ginagawa yung mayaman na hindi karapat-dapat at labag sa batas, tungkulin mo na ihabla sila. Kaya nga sinasabi ko, lahat ng nagrereklamo sa mga EPAL candidates, mag-file kayo ng case of unjust vexation. At baka sakaling yan ang magsimula. Alam mo, masimulan lamang yan. Maraming May epekto. Tama. Dito ko yung ipapasok yung punto na sinasabi ni Secretary Miriam. Yung bill niya even covers people who come out on TV, radio and movies. Yeah, maganda yun. It equalizes everything. Ano Tama tingin yan. mo, Atty. Mac? Tama yun, yung certificate of intent. Ang sinasabi Certificate niya. of intent. Ano tingin mo? Tama rin yun, sapagkat at least anim na Fairness po buwan yan. before the filing of COC, kailangan mag-submit ka na ng certificate of intent to run. But then, ang gagawin na naman ng ibang mga EPAL uli dyan, i-adjust naman lang yung period nila. Okay. So before the deadline ng certificate of intent, mag-advertise na ulit sila. Ang nangyayari dito, we have actually unofficial primaries. Kaya, Kaya yan, dito sa yan, atin, no? oo. Parang That's the right word. this is unofficial primaries ito eh. Kaya tama yung sinasabi ni Chairman Brillantes, remember their faces but forget their names on election days. But do not Tama remember naman their siya. names on election day. Tama naman si Chairman doon. Payag kayo dito sa i-accredit itong grupo nila ni Director Vincent Lasatin. Transparency and Accountability Network. Itong anti-EPAL group, okay naman sa inyo ito? Wala namang problema. Walang Kung problema. basta sa Okay naman ikabubuti ng halalan, okay naman yan. At nabasa ko pa nga sa dyaryo kanina na sinasabi nga ni Mr. Lasati na they will consider my proposal to file cases of unjust vexation against these people or anti-littering. Hindi, tama yun Alam mo, sa'yo. meron tayong anti-littering law. Segundo Na yan ay ini-implement ng MMDA sa MMDA Circular 9006. Kaya palagay ko dapat ma-implement Dapat, agad yan. Dapat ba ma-covered yung sinasabing this bridge is Ayun. Dapat yung wala. covered din ba yun? Dapat Obvious covered eh. yan. Ha? Oo, very Ha? obvious. Oo, Alam mo nung This bridge is because of unang manalo Lalaki litrato. si Congressman Dudut Jaworski, natatandaan ko siyang unang-unang nagpanukala na yung ganyang mga pangalan hindi dapat nakalagay sa mga projects. Okay. Pero namatay yung bill na yun. Walang umintindi ng bill na yun, but that was publicized. And ako, isa ako sa mga pumupuri sa kanya noon. Hindi ko kilala si Dudut, pero doon pa lang sabi ko, okay itong kanyang proposal na ito. Kaya lang, parang walang nakinig dahil sa, alam mo, yung mga kandidato,
yung mga politiko, sila mismo maapektuhan, kaya siguro hindi nagkaroon ng katuparan. Lahat sila gumagawa. To be technical, Atty. Mac, mukha bawal. Pangalan, bawal din? O bawal din yun, Ha? Because the face carries the name, di ba? Hindi ba pwedeng pirmahan niya? Without the name, there is no face. Kung yung style dati ni Mayor Yabot na this project is made possible by the taxes of the people of Makati. Pwede Ayun. Okay yun. Basta Well, pwede yun. Pero wala yung kanyang mukha. Wala yung kanyang mukha. pangalan niya. Okay. Tama yun. Okay Kahit lang yun. initial, wala din. Wala yan, Okay. Kaya maganda nga yung ginawa ni Herbert Bautista. Tinanggal niya yung kanyang mga H sign Okay. sa Quezon City. At saka yung iba pang mga politiko dyan sa Quezon City, nagtatanggalan na sila ng mga posters nila. Kung yellow ribbon ang nilagay mo dun sa ano, wala din, bawal din. Ay, hindi naman siguro. Hindi kasi may mga ano yan, may mga political identifications yan di ba? Yun naman, kung ano NB. Kung NP o LP ang ilagay mo, bawal din. Liberal Party ang ano. Depende yan kung sa tingin mo nanggaling sa tao at saka kung sino maglalagay. Okay. Kasi kung maglalagay yung mga taga-LP, talagang bawal yun. You are circumventing. Pero ito papayag kayo. This was donated through the personal funds of. Ay, hindi rin pwede yun. Ay, hindi rin Kung pwede. alimbawang nag-a-advertise ka na Ha? Bakit Advertisement Personal talaga. funds yun kahit na, Still. bakit mo ilalagay yan dyan sa... Kung nag-donate ka ng lupa para sa mga squatters. Oo. Siguro naman pwede na yun, siguro. Pero alam mo Grabe yan, na ito pag hindi na. depende kasi yan. Okay, depende. Kung Sige. election period nga, Kasi ang coverage dito malayo pa Hindi. February pa But then, alam mo naman kakandidato So, EPAL din siya. Apple din. EPAL din siya. Kasi ang gumagawa noon, ang EPAL, pumapapel So, Okay. Anticipated so, the moment you place your name there, pumapapel ka. Pero pag hindi siya tumakbo, hindi siya EPAL. Hindi. Ayan, Okay lang yun. Okay lang yung Wala. credit grabbing basta hindi siya tumakbo. Hindi naman credit grabe, kundi kanyang lupa talaga yun. Okay, binigay niya. Binigay niya talaga yun Pero kung ikay kakandidato, EPAL ka, hindi ka po pwede dyan. Kahit na bigyan mo ng katakot-takot naman yan Although, maganda nga yun. At least magkakaroon ng lupa yung mga walang lupa. Pero pag naglagay ka doon, nakapagbigay nga, pero may kaso ka. Correct. Pero Tukayo, ito tatanong ko sa iyo. You have been in media for a long time. Is it our role as media practitioners to be able to elect the next president, the next senators, or the next public officials of this country? Or it is not in our pay scale to decide that for our people? To be frank about it, wala sa atin Wala, hindi natin trabaho yun, di ba? Hindi Pero parang Kasi ganun ang nagiging nangyayari bias ngayon, di ba? tayo Pero ganun ang Ganun nangyayari ang ngayon nangyayari sa television ngayon, sa, di ba? Tama ka. Bakit Kasi nangangampanya na kayo? kinatolerate natin. Nangangampanya na kayo, Hindi naman, kaya lang, hindi lang, kasi ito, nababanggit ko lang ito. Because now, there is a phenomenon where if you own a TV station, you can influence the Correct. politics of the country, Tama. di ba? And if you can influence the politics, you can also influence the way the contracts are decided. Correct. For and in behalf of your Pero, business. alam mo kasi yan, Oo. pwede namang makita rin ng COMELEC yan Tsaka if you're a concerned citizen, maaari ka rin magreklamo. Because if the news item, halimbawa, is only in the guise of a news item, but the fact remains na campaigning yun, you can sue the station. And remember, during the election period, itong mga franchise na yan, they are under the control and regulation ng Commission on Elections. At saka lahat ng mga programs nyo, naka-tape yan. I think for about 1 year na dapat naka-preserve yan. So that the moment magkaroon ng reklamo, pwede kayong ma-file ng Sayang, hindi ko na itanong ito si Romy Mac regarding electoral reforms, public funding, party funding. Mahaba pa yan. Mahaba yan. We can have a take two on this kasi ito yung mga tinututukan ngayon sa US which is very important whether parties should be able to receive di ba? Donations. Dapat itong programa 2 oras o 3 oras. Di ba? Sa Lalo na susunod. pagka ako ang tinatawagan mo rito. Sa susunod. At least masaya itong ating si Atty. Romy Alam mo Mac. kasi kami mga abogado, pagka nasa harapan ng mikropono, hindi na kami mapigil sa pagsalita. Tama. Okay. Maraming salamat, Atty. Mac. Ay, I salamat. hope this won't be the last time. And Tukayo, maraming salamat as usual. At ito po si Erik Espina, palagi pong nagsasabi sa inyo, magmasid, makialam. Higit sa lahat po ay manindigan dahil wala pong nagmamahal sa Pilipino kung hindi ang Pilipino. Daghang salamat, maayong gabi, kaninyong tanan.